for DJ Rocky's Secret Files. Kahit may sakit ako, kumakayod pa rin ako para may maipadala lang sa mga kapatid ko at lola ko na nasa probinsya. Itago niyo ako sa pangalang Charmaine. Bata pa lang ako, puro sama na ng loob ang naitanim ko sa puso ko. Oo, galit na galit ako sa mama ko. Lahat kami ng mga kapatid ko ay kinamumuhian siya. Para kasing hindi siya ina, kasi hindi namin maramdamang mahal niya kami. Palagi niya kaming pinapagalitan kahit wala naman kaming ginagawang mali. At kung makagawa man kami ng mali, ay sa kadahilan ng mga bata pa naman kami. Sa murang edad, pinagbubuhatan na niya kami palagi ng kamay. Binubugbog o di kaya naman ay kinukulong sa bahay. Pakiramdam namin ay para kaming mga batang kinakailangan palagi ng saklolo. At saka lang kami makakaligtas kapag nakauwi na si Papa galing trabaho. Bakit nga ba laging nagagalit si Mama? Siguro dahil sa kadahilan ng mahirap ang buhay namin. Lahat ng init ng ulo niya sa amin niya inilalabas, sa aming magkakapatid. At ako ang panganay. Alalang-alala ko pa. 7 taong gulang ako noon. Sobrang babata pa naming magkakapatid. Napapansin ko at nakikita ko na palaging nag-aaway sila mama at papa. Kaya minsan, naapektuhan kami ng dahil sa pag-aaway nila. One time, 9 months pregnant si mama sa isa pa naming kapatid. Tapos palagi niyang sinasabi sa aming magkakapatid na wag daw naming tirahan ng pagkain si papa. Kailangan daw ubusin namin lahat ng pagkain bago pa dumating si papa. Basta hindi daw dapat pakainin si papa. Si papa galing sa trabaho. Siya lang naman yung kumakayod sa amin. Tapos si mama, lagi niyang kinukuha yung sahod ni papa kasi nasa kanya yung ATM card. Kaya walang hawak na pera si papa. Naawa kami kay papa kaya minsan pag hindi nakatingin si mama, tinatabihan ko si papa ng pagkain. Tapos nahuli ako ni mama one time. Pinagalitan niya ako. Pag uwi ni papa, syempre pagod, tsaka gutom. Kaya sabi niya, kakain na daw siya. Kaso ang sabi ko kay papa, sabi ni mama, wag ka daw po kumain eh. Nagalit si papa nang malaman niya mula sa akin na ayaw siyang pakainin at pagtirahan ng pagkain ng sarili niyang asawa. Kaya nung mismong gabing yun, nag-away na naman sila. Akala ko ay normal na pag-aaway nila ang magaganap. Pero sa pagkakataong yun, iba ang naging bigat ng pag-aaway nila. Nagtaasan sila ng boses at nakita ko na dumiretso si mama sa kusina na animoy may hinahanap. At nang makita na niya ang itak na hinahanap niya, dinampot niya ito at akmang itataga kay papa. Hitang-kita ko kung paano pilit inaagaw ni papa yung itak na hawak-hawak ni mama. At dahil sa kagustuhan ni papa na maagaw ang itak na hawak ni mama, ay hindi sinasadyang nahiwa ang gilid ng tiyan ni mama. Maliit lang naman yung hiwa pero maraming dugo ang lumabas sa tiyan ni mama. Parang nagmistulang pelikula ang kwento ng pamilya namin. Agad-agad na nagtatakbo si mama palabas ng bahay, nagtatawag ng pulis. Si papa naman naiwan ko kasama sa bahay. Hindi makapaniwala sa lahat ng mga nangyayari. Ako naman sa kabilang banda, takot na takot. Hanggang sa nagmamadali na si papa at sinabihan ako mag-empake na daw ako at aalis kami. Ako lang sanang dadalhin ni papa kaso inisip kong mga kapatid ko. Hindi ako pumayag na maiwan yung mga kapatid ko kaya sinama na rin ni papa yung mga kapatid ko. Nagtago kami kasi ayaw naming makulong si papa.
Palagi kasing pinapakulong ni Mama si Papa kapag nag-aaway sila. Kaya sa ngayon, ayaw kong makulong si Papa. Dahil kung makukulong si Papa, sino nang magtatanggol sa amin? Sino na yung magiging karamay namin? Sino na yung magbibigay ng tulong sa amin? Kaya natakot kami at nagtago. Ang balita namin, hinahanap daw kami ni Mama. Lumuwas kami ng Visayas at doon tumuloy sa bahay ng mga magulang ng papa ko. Doon kami tumira. Mahirap nung una kasi wala kaming mama. Kahit naman na mapanakit si Mama, marunong pa rin naman siya sa gawaing bahay. Kaya pinilit naming ayusin ang lahat kahit mahirap. Pagkatapos ng ilang buwan, dumating ang hindi naming inaasahan na mangyayari sa amin. Bigla kaming iniwan ni Papa. Kinaumagahan, pagkagising ko, wala na siya. Iyak ako ng iyak. Kasi bukod sa daddy's girl ako, hindi ko talaga alam kung ano na mangyayari sa amin ng mga kapatid ko. Bata pa lang kami ng mga kapatid ko. Yung bunso, 1-year-old pa lang. Yung kasunod ko, 4 years old pa lang. At ako yung pinakamatanda sa aming tatlo. Yung dapat may magulang kaming umaalalay sa amin. Pero wala. Wala sila. Kaya naman yung lola at lolo ko, sila ang bumuhay sa amin. Wala silang trabaho dahil medyo may edad na sila. Pero nagbubukid yung lolo ko. Tapos yung lola ko, magsasaka. Doon nila kinukuha yung pangkain namin sa araw-araw. Hanggang sa nakatapos ako ng elementary. Nag-aral kami ng kahit walang baon o kahit walang kinakain, basta pumapasok kami. Yung kapatid kong pangalawa, matalino siya. Kaya kahit hindi siya makakain, pumapasok pa rin siya sa school dahil ayaw niyang umabsent. Nung time na yon, napag-isipan ko mag-working student na lang. Pagka-graduate ko ng high school, hindi ako nakapag-college kasi hanggang high school lang nila ako kayang pag-aralin. Kaya nakipagsapalaran ako sa Maynila at nagtrabaho. 14 years old lang ako noon. Kahit may sakit ako, kumakayod pa rin ako para may maipadala lang sa mga kapatid ko at sa lola at lolo ko na nasa probinsya. Pero ilang buwan lang ako sa Maynila, pinapauwi na ako ng auntie ko, kapatid ni Papa. At ang sabi ng auntie ko, pag-aaralin niya daw ako sa kolehiyo. Kaya umuwi ako after 7 months. Tapos bago ang pasukan, nahanap ko si Mama sa social media. Sa paglipas ng panahon, hindi nawala sa isip ko ang mga magulang namin. Kaya kahit papaano, ay sinubukan kong hanapin sila ni Papa. Nagbabaka sakali kami na matulungan nila kami. Kaya ayun, nang makita ko si Mama sa social media, ay nagkausap kami uli. At ang sabi niya sa akin, magkita daw kami. Kaya lumuwas ako ng Mindanao para makita siya. Naging okay naman yung pagsasama at pakikitungo niya sa akin. Pero mga ilang buwan lang yun. Dahil nagbago na naman siya. Nagbago na naman ang ugali niya at ipinakita niya ang totoong ugali niya. Nalaman niya kasi na nagpapadala ako ng pera sa mga kapatid ko. Nagalit siya sa akin dahil masyado daw ako mapagbigay. May sakit na nga ako pa rin daw ang inahasahan ng mga kapatid ko. Sarili ko naman daw ngayon ang isipin ko. Dahil sa mga sinabing yun ni Mama, nasaktan ako. Nag-away kami. At hindi ko mapigilan ang sarili ko na magalit sa sarili kong ina. Kasi iniisip ko parang hindi naman niya anak yung mga kapatid ko. Hindi niya ako maintindihan sa ginagawa ko. Samantalang siya, wala naman siyang ibang ginagawa. Hindi niya nga mapadala ng mga kapatid ko. At bakit ako na lang palagi yung iniintindi niya? Paano naman yung iba kong mga kapatid?
Kaya hindi na ako nakatiis. Umalis ako sa poder ni Mama at bumalik ako sa mga kapatid ko. Dahil akala ko kasi kaming dalawa ni Mama magtatrabaho kami para may maipadala sa mga kapatid ko. Pero nagkamali ako. Ako pa rin pala ang tatayong ina sa mga kapatid ko. Nagsimula na ako mag-aral ng kolehiyo noon. Pero 1 taon lang. Hindi na kasi kinaya ng auntie ko na suportahan ako. Kaya huminto na naman ako. Naganap-hanap na lang ako ng mapapasukan. Kahit ano, basta makatulong lang sa mga kapatid ko, sa lola at lolo ko. Hanggang sa isang araw, nahanap ko naman si Papa sa social media. Nakuha ko ang number niya, tapos tinawagan ko agad. Nagkausap kami at ilang araw ang lumipas, bumalik na siya sa bahay namin nang hindi siya nagsasabi. Nagulat ako sa pagdating niya, pero masaya dahil magkasama na kami uli. Pero kahit na dumating si Papa, hindi pa rin nagbago ang estado ng buhay namin. Mahirap pa rin kami. Kaya naganap ako ng trabaho at nakipagsapalaran uli sa Maynila. Lumuwas ako kahit wala kaming masyadong pagbabonding ng papa ko. Pero ang mahalaga, bumalik na siya sa amin. Okay na ako doon. Sumunod agad si Papa sa akin sa Maynila para maghanap ng mapapasukang trabaho. Ilang buwan pa bago siya nakahanap ng trabaho. Pero salamat sa Diyos dahil nakahanap siya ng maayos na trabaho. Kinuha niya isa-isa ang mga kapatid ko sa probinsya namin at isa-isang pinapunta dito sa Maynila para magsama-sama kami. Mahirap ang pinagdaanan namin. Maraming beses akong sinubukan ng panahon at pagkakataon. At kahit wala si Mama, maayos naman kami magkakapatid sa piling ni Papa. Buo kami uli kahit papaano. Kulang man ang miyembro ng pamilya namin sa paningin ng iba, buo naman ang pagmamahal namin sa isa't isa. Sa ngayon, masaya ako dahil buo pa rin kami kahit may asawa na ako. Muli, ako si Charmaine at ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!